Magandang umaga mga bata! Ang ating pag-aaralan ngayon, ang pagpapakita ng basic na pagpaparami para sa bilang na 1 hanggang 10. Layunin ng ating aralin, makapagpapakita ng basic na pagpaparami para sa bilang na 1 hanggang 10. Makapaglalarawan ng iba't ibang properties na nagpaparami at kaugnay ng mga sitwasyon. Alin kaya sa dalawang ito ang bumubuo o may kabuuang 12? Ang mangga ba o ang strawberry? Kung ang sagot nyo ay mangga, tama. Dito kaya mga bata, alin kaya sa sumusunod ang may kabuuang bilang na 18? Ang broccoli ba o ang pinya? Kung ang sagot nyo ay pinya, mahusay. Isang hapon, tinulungan ni Mario ang kanyang ina sa kanilang tindahan na maglagay ng mga cookies sa mga garapon. Merong 4 na garapon ng cookies. Bawat garapon ay naglalaman ng 8 cookies. Ilan kaya lahat ng mga cookies? Ilan nga kaya mga bata? Mga tanong. Ilang garapon ng cookies ang ginamit ni Mario? 4 na garapon. Ilang cookies naman ang laman ng bawat garapon? Mayroon itong 8 cookies. Ilan kaya lahat ng mga cookies, mga bata? Mayroong 32 na cookies. Paano kaya nakuha yon? Tingnan natin mga bata. Ano nga ulit ang tinatanong sa suliranin mga bata? Ilan ang lahat ng cookies? O ang kabuuang bilang ng mga cookies sa 4 na lalagyan? Ang bawat garapon ay naglalaman ng tig-8 cookies. Ang isang garapon, ikalawa, ikatlo, at ika-4 na garapon. Mayroon itong 8 plus 8 plus 8 plus 8. Meron itong 32 na cookies. May kabuuang 32 o 32 na cookies ang 4 na garapon. 8 times 4 is equal to 32. Ilan pang halimbawa ay inyong nakikita ay ang mga strawberry? Bilangin na natin ang mga strawberry. 3 plus 3 plus 3 plus 3 is equal to 12. Sa multiplication sentence, ito ay magiging 3 times 4 is equal to 12. Ngayon naman mga bata, gamitin natin ang pag-skip counting. Gamitin natin ang halimbawa na 5 times 6. Ang unang factor ay 5, kaya tayo ay mag-skip count by 5. Sabayan niyo ako. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, at maaari nyo pang ipagpatuloy. Ang pangalawa nitong factor ay 6. Ang ibig sabihin mga bata ay hahanapin natin ang pang-6 na skip count. Maaari mo yung gamitin ang daliri sa pagbibilang o hand counting. Tingnan natin mga bata kung nasaan nga ba ang pang-6. 1 or 5, 10, 15, 20, 25, 30. Ano ang pang-6 na skip count, mga bata? 30. Ibig sabihin, ang 5 times 6 is equal to 30. Nakuha niyo rin ba ng tamang sagot, mga bata? Magaling! Ngayon naman, tandaan natin ang mga bahagi o parts ng multiplication sentence. Ang halimbawa,
ay ang 4 times 8 is equal to 32. Ang unang factor ay 4, ay tinatawag nating multiplicand. Ito ang bilang ng mga elements o nilalaman sa isang set. Ang number 8 naman ay tinatawag nating multiplier. Ito naman ang bilang ng grupo o set. At ang 32 ay tinatawag nating product. Ito ang resulta o result or product. Ang sasabihin ko, nagtatrabaho sina Andy at Lloyd sa isang bakery shop. Si Andy ay naghanda ng order na 6 na kahon na may 5 tinapay sa bawat kahon. Sa kabilang banda naman, si Lloyda ay tumanggap mula sa isang customer na isang order ng 5 kahon na may 6 na tinapay sa bawat kahon. Sino ang mas maraming tinapay na inihanda? Mula sa suliranin, si Andy ay may 6 na kahon na may 5 tinapay bawat kahon, o 5 group of 6. O 5 times 6 is equals to 30. Ayan. Habang si Lloyda naman ay mayroong 5 kahon na may 6 na tinapay sa bawat kahon, o 6 group of 5s. 6 times 5 is equal to 30. Parehas o equal ang bilang ng tinapay na kanilang inihanda. Kung inyong mapapansin mga bata, kapag pinagpalitan lamang natin ang mga factors na 5 at 6, ay parehas pa rin ang ating magiging product. 5 times 6 is equals to 30 at 6 times 5 is equals to 30. Ito ang tinatawag nating commutative property of multiplication. Ang commutative property of multiplication ay ang property na nagsasabi ng pagkakasunod-sunod ng mga factors ay hindi nakakaapekto sa products. Halimbawa, 3 times 5 is equal to 15. 5 times 3 is equal to 15. Upang magdala ng mga bagong basketball sa isang sports center, 2 truck ang dumating na may tig-6 na kahon. Sa loob ng bawat kahon ay mayroong 6 na basketball. Ilang basketball ang nakarating sa sports center? Tingnan natin. Tayong 2 truck na may dalang 6 na kahon at bawat kahon ay may 6 na basketball. Ang ating multiplication sentence ay 2 times 6 times 8. Unahin muna nating i-multiply ang unang at pangalawang factor. 2 times 6 is equals to 12. Then, i-bring down natin ang times 8. Ngayon naman, 12 times 8 is equal to 96. Sa kaparehas sa multiplication sentence, unahin naman natin mga bata ang pangalawa at pangatlong factors. Halimbawa, 6 times 8 is equal to 48. Tapos ibaba natin ang times 2. 2 times 48 is equal to 96. Parehas lamang o equal ang product na makukuha natin sa kanilang dalawa. Ang tawag sa property na ito ay ang associative property of multiplication. Ang associative property of multiplication ay nagsasabi na ang pagpapangkat ng mga factors kahit magkakaiba man ay hindi nakakaapekto sa sagot o product. Halimbawa, 4 times 5 times 8. Unahin natin ang 4 times 5. 4 times 5 is equal to 20. Times 8 is equal to 160. Sa kaparehas na given, unahin naman natin ang 4 times 5 times 8. Unahin natin ang ikalawang factor, ang 5 times 8. 5 times 8 is equal to 40. Times 4 is equal to 160. Ibig sabihin, parehas lamang ang sagot sa dalawa. Ngayon, meron akong 2 set ng 59 ribbons.
Ilang ribbons ang mayroon akong lahat? 59 times 2. Upang madali nating makuha ang product, ay maaari nating hatiin ang 59. Gumawa tayo ng dalawang quantity, kopyahin ang dalawa. Ang 59 ay hatiin natin sa 50 at 9. 2 times 50 is equal to 100. 2 times 9 is equal to 18. Pagsamahin natin ang 100 at 18. 118. 59 times 2 is equal to 118. Ganun din sa multiplication. Ang tawag dito, distributive property of multiplication. Ang distributive property of multiplication ay maaaring isulat ang multiplicand sa pinalawak na anyo o expanded form. I-multiply ang multiplier sa sampuan o tens at isahan o ones ng multiplicand. Halimbawa, 6 times 4. Gumawa tayo ng dalawang quantity at kopyahin natin ang 6. Hatiin natin ang 14 sa 10 at 4. 6 times 10 is equal to 60, plus 6 times 4 is equal to 24. 60 plus 24 is equal to 84. Ganun din sa multiplication. 6 times 14 is equal to 84. Gawain sa pagkatuto bilang 2. Ilagay ang bilog sa patlang kung tama ang pamilang na pangungusap o number sentence. At ilagay naman ang square kung mali. 6 times 5 is equal to 6 times 6. Tingnan natin. Mali. Bilang 3 times 7 is equal to 7 times 3. Tama. Bilang 7 times 2 is equal to 2 times 7. Tama. Ika-4 na bilang. 9 times 5 times 7 is equal to 9 times 5 times 7. Tama. Bilang 6 times 27 is equal to 6 times 10 plus 6 times 7. Tingnan nga natin. Mali. Gawain pangatlo. Sagutan ang sumusunod na tanong. Unang bilang. Ano ang nawawalang bilang? Tingnan nga natin. 3. Ikalawang bilang. Ano ang nawawalang bilang sa distributive property na ito? 4. Ikatlong bilang. Ang 4 times 5 is equal to 20. Ay equal sa 5 times 4 equal to 20. Anong property ito? Commutative property of multiplication. 4 na bilang. Sagutan nga ang sumusunod na tanong. Anong property kaya ito? Associative property of multiplication. Ikalimang bilang. Anong property ito? Distributive property of multiplication. Ang tandaan, ang multiplication ay maaaring i-visualize gamit ang repeated addition, skip counting, at multiplication table. Properties of multiplication, commutative property of multiplication, associative property of multiplication, distributive property of multiplication. Kaya mga bata, huwag kalilimutang i-like or i-follow ako sa aking Facebook page. At syempre,
I-like nyo na rin ang video na ito, mag-subscribe, at i-hit nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa bawat video na i-upload ko. Muli, magandang araw mga bata! Paalam!